Good morning, Deped sa lahat po ng ating mga magulang, sa lahat po ng ating mga teachers, at sa lahat po ng mga estudyante na every week ay nakakasama natin as we stream live today with Deped Dasma. For the last weeks, we keep on talking about education. We keep on talking about how we can continue education despite what's going on, how can we be graded, or how our sons, our daughters, how our kids will be graded in this time of pandemic. It's all academic. Puro tungkol sa pag-aaral. But more than education, one of the advocacies of Deped is for environment. As a matter of fact, in 2018, the first division order that we released is the banning of single-use plastic in all the 44 schools and in the City Schools Division Office of Dasmariñas City. Today, let's talk more about our advocacy. So if you are with us right now, if you want to be actively involved with the issue of environment, comment down your presence. We want to know who are here. So we have Miss Jeveline Cabog Melo Serrano. Magandang buhay po sa ating lahat. Magandang buhay, Ma'am Serrano. And we have Ma'am Rosie Tobias. Hi, Ma'am Rosie. Good morning po. Magandang umaga po. We have Miss Marie Chris Biares. Good morning. And as we talk about our advocacy on environment, we have with us an expert, someone we can consider as, in when in terms of these advocacies, they are really at the forefront of all efforts, especially in the government. So joining us this morning to tell us more about zero waste management. Ano ba yung zero waste management? And how possible zero waste management is? Posible nga ba ang zero waste management? Lalo na sa panahon ngayon, when all of us would always be after convenience. But, let us learn from the expert. Ladies and gentlemen, joining us this morning and today with Deped Dasma. But before that, I would like to greet people saying good morning. Hi, Ma'am Judy Orlando. Good morning. Hi. Good morning, Ma'am Castro, ang aking third year chemistry teacher. Ang nagturo sa akin ng 1S2, 2S2, 2P2. Ay, grabe. Ma'am, good morning po. We also have si Ma'am Mikyabas. Good morning. Morning po. And going back, joining us this morning to tell us more about zero waste management. How can we live our advocacy in Deped Dasmariñas through zero waste management? We have the Project Development Officer 1 and the Designated Information Officer of DENR Penro Cavite. Let's help me in welcoming Mr. Paulo Obstaculo. Hi, Sir Paulo. Good morning. Sir Paulo, you're on mute. Ayan po. Rinig po ba ako? Yes, sir. Okay po. So isang makakalikasang araw po sa ating lahat. Kasama ng ating mga tagapakinig at nanonood ng live stream via Deped tayo, Dasmariñas City Facebook page. Sa lahat na nakatutok at nakasubaybay sa live stream na ito. Good morning po. Good morning, Sir Paulo. Sir Paulo, while I was going over your profile, you're a project development officer. Parang parehas tayo ng staffing pattern, no, sa mga government offices. Kasi in Deped, we also have project development officer. What do you do as PDO in sir. DENR? Opo. Actually, sir, ano po ako planning officer po. Officer po ako. Planning officer 1 and at the same time designated information officer po ng Penro Cavite. So kami po sa Penro Cavite, kasama po ng ang mga project development officer din ay nag-implement po kami ng mga projects in line po sa priority programs ng DNR. So i-share ko lang po sa inyo ang priority programs namin. Ito po ay Manila Bay Rehabilitation. So kita naman po natin yung mga initiatives ng DNR towards Manila Bay Rehabilitation.
Kasama po dyan ng improved land administration and management, scaling up of coastal and marine ecosystem program, kasama rin po ang enhanced biodiversity conservation. We have also doing intensified forest protection and enhanced national greening program. Kasama rin natin, sir, ang pag-intensify natin ng mga environmental protection towards solid waste management, clean water, and clean air. Ano po, kasama rin, sir, ang geohazard and groundwater assessment and responsible mining. Ano po, so ngayong araw po ay tatalakayin natin mostly po yung isa sa mga priority programs namin, which is the intensified environmental protection, specifically po sa solid waste management. Yan po. Sir, I keep on hearing, I always hear about zero waste management. Parehas ba yan sa solid waste management? Opo, kasi sir, ang solid waste management natin, ito po ay naglalayo na mapamahala or maisaayos natin yung ating mga basura. Ano po? Sa zero waste management, ito naman po ay isang adbokasiya. Ano po? Adbokasiya na naglalayon na magsilbing gabay sa atin sa pagbabago ng ating pamumuhay at kasanayan patungong sustainable development. Ano po? Ang zero waste din po ay naglalayo na matiyak na ang mga basura natin ay nagiging mahalaga pa para sa iba pang paggamit nito. Kumbaga, sa simpleng salita, ang zero waste management ay pangangalaga o pagpapahalaga sa mga likas yaman sa pamamagitan ng responsableng pagkonsumo at paggawa nito. Sir, in Deped Dasma kasi, one of our advocacies is really on environment. Yes and po. Syempre, one of our active activities is the banning of single-use plastic, the encouragement of all the members of Deped community to use tumblers instead of yung mga bottled water. Mm-mm. Sir, what is the importance of zero waste management? Kasi sa panahon ngayon, napakadaling, instead of bringing your tumbler, mindful ka pa na lagi mo siyang bitbit. So, bibili ka na lang ng bottled water, mas mura. I mean, it's just cheap, 10 pesos. Tapos, madali mo pa siyang mabitbit. Once you're done, you can just, you don't have to mind it at all. But sir, why? Why effort to bring tumbler? Why effort zero waste management? What is the importance of this? Kasi sir, sa panahon natin ngayon, 'di ba po? Kita-kita naman natin, isa sa mga problema natin ngayon ay ang pagdami ng basura. Ano po? So, itong advokasya ng zero waste management ay kumbaga parang isa siyang commitment ng bawat isa sa atin. Paano ba tayo makakatulong sa pagbawas ng ating mga basura? So sa pamumuhay ng zero waste management na lifestyle, kumbaga, ay meron tayong kumbaga ginagawa natin ito hindi para sa hindi para lang sa kumbaga parang ginagawa natin ito para sa common, kumbaga parang para sa nakararami, 'di ba? Para hindi na tayo mako-contribute pa sa mga basura pa na degenerate ng ibang tao. Kasi imagine niyo sir sa isang kunyari sa school na lang, 'di ba po So, ilan ang estudyante natin diyan? Sabihin nating 1,000, 'di ba po? Kung ang bawat estudyante na 'yan ay walang mga tumbler, 'di ba? So araw-araw silang napasok, araw-araw silang nabili ng mga bottled water. Imagine yung generation ng waste, 'di ba? Yes. Na malalabas ng paaralang 'yun. Hindi lang isa ang paaralan sa atin. 'Di ba? So, kumbaga siya is a commitment, 'di ba? Kapag gusto natin ng zero waste, pati ang lifestyle natin dapat mabago. Ayun siya. Sir, you say zero waste management is an advocacy of changing lifestyle. Yes. What are the ways that we can change our lifestyle through this advocacy? Okay, so para muna sa kaalaman ng lahat, noong nakaraang buwan, noong Enero, ay tayo nagdiwang ng National Zero Waste Month. Alinsunod yan sa Presidential Proclamation 760 Series of 2014. Ito rin ay in support po sa 20th anniversary ng RA 9003 or the Ecological Solid Waste Management Act of 2000.
Ang nasabing pagdiriwang po ay naglalayong itaguyod. Ito po ang National Zero Waste Month ay naglalayo na itaguyod ang kamalayang pangkalikasan ng bawat Pilipino at umaksyon ng naangko sa mga napapanahong pangyayari. Dahil dito, dahil sa tanong niyo, sir, ibabahagi ko sa inyo ang ilan lamang sa mga simpleng bagay na dapat nating gawin upang maging kabahagi tayo sa adbokasiyang zero waste management. Ito po. So ito po para po sa ating mga parents dyan. Kapag po tayo nasa bahay, ugaliin po natin or sanayin natin yung sarili natin na nagpa-practice tayo ng waste segregation. Bakit po mahalaga ang waste segregation? Dahil po, alinsunod po sa RA 9003, under po na Section 21, nakastate po doon na ang segregation po ay dapat po nagsisimula sa mga bahay or sa point source ng ating basura. Not specifically sa bahay, pwede po sa institution, sa industrial, or commercial places. So yun po, sa bahay, mag-practice po tayo ng waste segregation at mag-compost po tayo. Bakit po natin kailangan ng compost? Ang compost po ay isa sa mga natatangi nating natatangi natin yung panlaban sa mga darating pa na mga problema. For example, sa food security natin, 'di ba po? Ang kahalagahan ng compost ay hindi mo kailangang hindi siya high maintenance. Kumbaga parang yung mga nabubulok natin na basura ay ilalagay lang natin sa ating compost. And yung magiging product na yun, ay pwede nating ilagay sa ating mga gulay. Di ba? Pwede nating ilagay sa ating mga pananim. Di ba po? We are also promoting yung ating vegetable gardening. Kami po sa DNR, kasama po ang Manila Bay Rehab, ang aming pong Manila Bay Site Coordinating Management Office, ay nakapagtala po kami, ng 10 ata po parang 10 mga eco gardens. So sa eco gardens na pong yon, ang mga nakatanim po doon ay mga vegetables, mga gulay. So pinopromote din natin syempre yung health ng ating community. So, yun po ang una, kapag nasa bahay, mag-segregate at mag-compost. Pangalawa po, pag po tayo ay pupunta ng trabaho. Yes, sir. Sir Paolo, before you proceed to the second one, compost, if I may remember it correctly, yung compost yung parang nagdidig ka sa lupa. Tama ba? Opo. Bali, sir, yung pong composting na yan, ngayon po kasi meron na tayong ibang pamamaraan ng composting. Pwede Lalo po tayong... Sir, usually ng mga bahay ngayon, yung mga yes, opo. housing, wala nang malaking... Wala nang mga lugar, wala nang mga lote to do that composting. Pwede tayong mag-compost gamit yung mga lumang drum natin. Okay. Yes, opo, sir. Pwede, meron tayong tinatawag na yung yung lasagna na method. Napapatong-patungay natin siya. Sa pamamaraan na iyon, kumbaga hindi na natin kakailanganin pa ng malawak or kailangan pa ng malaking space to do the composting. We can do that without big space. 'Di ba? Yung mga sira nating drum, pwede natin gawing compost 'yun. Yun siya. Doon lang natin ilagay. Ipatong lang natin ng ipatong yung mga nabubulok natin ng mga basura, yung mga vegetable peel, yung mga balat ng mga gulay. Ganun. Yung mga yung waste from, 'di ba when we clean fish? Opo. Pwede din yun ilagay doon, sir? Kadalasan kasi, sir, meron kasi bang mamamaho lang na kasi pwedeng siya. ilagay? Mamamaho. Okay. Opo kung parang ang pwede lang nating ilagay doon is yung mga nabubulok nga tulad ng mga balat ng mga gulay. For example. Yan siya. So pag naman bumili ka ng isda, 'di ba? Pwedeng doon mo na lang din ipaano sa palengke kung saan ka bumili para hindi mo na siya dalihin sa bahay mo. And tip lang din po para sa mga nanay, kapag po mamamalengke tayo, pwede pong wag na tayong pwede pong ang gawin nating practice is magdala na tayo ng mga containers. 'Di ba po? Bali sa pagdadala natin ng 'di ba? Para sa pagdadala natin ng container na 'yan. Kumbaga hindi na natin kakailanganin pang ipalagay sa plastic labo or
kung ano-ano pa man. Kumbaga, doon na natin siya ilalagay. Tapos, syempre, may dala-dala tayong eco bag. 'Di ba? So, kumbaga, zero, kumbaga sa pamamaraan na 'yon, sa gawain na 'yon, hindi na tayo nakakadagdag pa sa basura. Oo. Sir, speaking of mamamaho, nabanggit mo kasi yun nga. Oo. Hindi ba siyempre mabubulok yun tapos Mm. naka-drum lang siya. So it will create smell. So how do you manage that? Opo. Kasi po sa composting, kaya lang naman po nagkakaamoy yung natin, yung kino-compost natin is pag siya nababasa. Ay, okay. Opo. So hangga't maaari po kapag po tayo nagko-compost ay iwasan natin siyang mabasa. Yun po. Thank you, sir. And you may now proceed to your second tip. Okay po, so yun po una lang pag nasa bahay, mag-practice tayo ng waste segregation at composting. Pangalawa po, kapag po tayo pupunta sa ating mga trabaho, pagpapasok sa school, 'di ba? Kung kaya namang lakarin na lang, kung afford natin ng bike, mag-bike na lang tayo, and kung sakaling malayo naman, pero sa panahon kasi ngayon kumbaga hindi na advisable ang paggamit ng mga public transportation. Kasi syempre in observance sa ating health protocol, yun na nga, kung kaya namang lakarin na lang natin, or kung may mga friends tayo na pupunta rin sa isang lugar, na pupunta rin tayo, carpooling, 'di ba po? Yun yung isa sa mga pwede nating gawin. Going to work or going to school. Ang ating po pangatlo, kapag po tayo ay nasa paaralan para sa mga estudyante, ayan, ang advocacy ng Deped Dasma, always bring your tumbler. Ayan, always also bring your cutlery, yung mga container natin, mga baonan, ganyan. And hanggat maaari, iwasan natin ng chichirya kasi syempre bawal, hindi rin maganda yung sa ating kalusugan. Syempre, pag bumili ka ng chichirya, meron ka pang kalat, may plastic ka pa na ma-generate. So, go for healthy foods. Diba? Kung meron naman tayong baonan, magbaon na lang tayo ng mga fruits or yung mga gulay. Anything na healthy na hindi na kailangan mag-generate pa ng waste. Ano po? Pangapat, kapag po para sa mga teachers, para po sa ating mga parents, kapag nasa office tayo, try po natin i-practice yung paperless. Ano po? So, syempre, with the advent of new technology, na natin sa social media, and karamihan naman sa atin may mga cellphone na. So, samantalahin natin yung paggamit ng ating mga phone. Whenever pag may ipapa-review or may ipapa-check lang, try to do it virtual, 'di ba? Try to do it ng gamit ng ating mga devices na lang. And also, pag nasa opisina tayo, bawasan natin ang paggamit natin ng electric consumption, and also i-practice natin yung pag-unplug or pagpatay ng mga ilaw sa mga appliances din na hindi natin ginagamit sa mga office. Okay. Panglima natin, ito nasabi ko na kanina, kapag magmamamalengke or magsha-shopping, lagi tayong magdala ng eco bag. Oo. Mahalaga rin ang eco bag natin kasi hindi na tayo mag-generate pa ng plastic. Hindi na natin kailangan pang humingi ng plastic sa counter. Pero kadalasan naman, di ba, paper bag na. Kaso kasi, yung paper bag, it took energy din to produce yung mga eco bags natin na gawa sa papel. And if it's made of paper, syempre extracted din yun sa puno. So meron pa rin siyang kahit papaano ay adverse environmental impact. So let's do let's always bring our eco bags. Okay? Pang-anim, okay? Kapag po tayo ay 'di ba? Pag tayo ay kakain sa labas, ganyan. Lagi nating i-practice or mag-order lang tayo ng mga pagkain na kaya nating maubos. Ano po? Huwag tayong order ng mga pagkain na sobra-sobra naman tapos hindi naman natin na makakain pa. And eat plant-based diet. Ano po? Kung hangga't maaari, mga prutas, mga gulay ang kainin natin. And bawasan na rin natin ang pagkain natin ng meat kung kaya. Ano po? Kasi alam naman natin na ang meat ay isa sa mga nagko-cause siya ng mga problema natin sa klima or nagdudulot siya ng mga problema natin sa climate change. Okay. And ang last po natin, ito ay para po sa lahat. Kapag po tayo ay nagta-travel, 'di ba? Pag tayo pumupunta sa kung saan mang lugar natin, lagi tayong mag-set. Laging dapat tayo yung maging example nila.
Okay? Tayo ang mag-set ng example in living a zero waste life. Ayun po. Thank you so much for that 7 tips, Sir Paulo. Nakakatuwa naman po. Hindi naman pala siya ganun kahirap gawin. Hindi naman siya ganun Yes. kahirap i-adapt. Pero, syempre, most of us would always be relying on convenience. Sir Paulo, for those people na nagsasabing, nako, yan naman in my lifetime, hindi ko naman mararamdaman ang epekto nito. Sir, if we continue doing, practices that will affect the environment, parang ano yung pinakamalapit na panahon na mararamdaman natin yung sobrang epekto nito? At from today, sino yung makakaranas ng sobrang negatibong impact nito? And how negative is that negative? Actually, sir, marami nagsasabi, zero waste lifestyle. Ano ba to? Possible ba 'yan? Kaya ba 'yan? 'Di ba? Actually, ang zero waste isa siyang ideal, isa siyang goal. Goal 'yan na marami nagsasabi hindi natin kaya 'yan, marami nagsasabi na kakayanin natin 'yan. Yung zero waste is a goal siya. And kung tayo papunta sa goal na 'yon, meron tayong proseso na pinagdadaanan. Okay? And as we go on sa process na yon towards zero waste lifestyle life, nagkakaroon tayo ng clear vision towards towards sustainability. Okay? And by working through the process, 'di ba? As we go along, we will get closer to that goal. And kumbaga, kapag na-reach natin yung goal na yon, 'di ba? So, na tayo, kumbaga, namumuhay na tayo ng zero waste lifestyle. Ang advantage nun is that, kumbaga, ang makakaranas ng magiging epekto nun ay yung future generations natin. Ang mga kabataan natin ngayon. Sila yung makakaramdam ng fruit or ng epekto kung bakit natin kailangan isabuhay or isagawa itong zero waste na lifestyle na ito. And kung hindi natin sisimulan ngayon, kung hindi natin sisimulan ngayon, kailan pa? 'Di ba? At kung hindi tayo magsisimula, sino ang magsisimula nun? 'Di ba? So lahat ng gagawin natin, tayo ang kailangan mag-act doon. Thank you, Sir Paulo. That's very nice. That's a very good realization on our end. Sir, what is your advice to our teachers? Kasi when they're inside the classroom, lalo na kapag panahon ng homeroom, 'di ba, yung si advisor discussing values, discussing issues, it's easy. Pero ngayon kasi na panahon na new normal na as much as possible kapag nagsisynchronous tayo, saglit lang. Yung medyo nagmamadali ang lahat, medyo we are taking care of the health of our students, so we're trying to minimize our contact time through synchronous. What is your advice to our teachers in order for them to partake, to be actively involved in advocating zero waste management? So tulad po ng nasabi ko kanina, ang magagawa ng mga teachers natin ngayon ay let's be the example. Kasi ang mga students natin ay kumbaga parang sila kung ano ginagawa ni teacher, kadalasan yun ang gagawin din nila. So ang advice sa mga teacher, let's be the example at itry natin imulat ang kamalayan ng ating mga estudyante sa mga activity, sa mga napapanahong pangyayari sa ating kalikasan. Kasi by raising their awareness, it's ayun kumbaga parang ayun yung magsisilbing mag-ignite sa kanila. Na ayun yung magmumulat sa mga mata nila na kapag pala hindi ako ang nag-action nito, wala nang ibang taong gagawa nun, 'di ba? So the responsibility ng bawat isa ay nakaangkla yan sa atin.
Ano po, tas lagi nating tatandaan para sa mga guro natin, yung tinatawag nating multiplier effect. Ano po, i-share ko lang po sa inyo. Yung multiplier effect natin, kung ano po yung kung ano yung pinapakita natin sa mga estudyante natin, ayun din yung gagawin nila. For example, sa isang classroom, 'di ba? Meron tayong 60 na students, tapos isang teacher, meron tayong isang advisor. 'Di ba ano po? Yung multiplier effect, kung ano yung ginagawa ng isa, it will be multiplied by the 60 person. So ayun yung multiplier effect. And that students, and hindi doon natatapos. Kasi yung mga estudyante na yon, they can also do the multiplier effect sa kanilang mga kasamahan, sa kanilang mga kaibigan, sa kanilang mga kasama sa bahay. Di ba? So, yung single act natin towards environmental protection and conservation, it will multiply based on how we do and how we exert it, on how we show it. Di ba po? Kasi kumbaga, ang ginagawa natin, it mirrors our individuality. Yun po ano. So, kunyari sa basura, 'di ba? Kung sa Dasma ay maraming basura, 'di ba? So it mirrors our Dasmarinyasenyo. Parang ganun, 'di ba? Sasabihin na, mga taga Dasma. Oo. 'Di ba? Sasabihin, ay mga taga Dasma, ang daming basura diyan, 'di ba? O taga Dasma ka, ay ang daming basura doon, 'di ba? Kumbaga parang it affects our individuality. So, kung gusto natin na magkaroon tayo ng magandang kapaligiran at likas yaman, it shows dapat. Kailangan natin, may effort tayo. Kailangan tayo nag-exert ng time. And then, pinapakita dapat natin na ma-manifest na exercise dapat natin siya. Oh, that's nice. Nakakatuwa naman, Sir Paulo. Sir Paulo, thank you. Thank you for sharing that. Thank you for, for helping us realize our roles, that we can do something about it. We can. It only takes courage, Yes. a little sacrifice to be to ano ba? To leave the inconvenience rather than to suffer the inconvenience in the Yes. future, no? Sir Paulo, And it's never too late, no? And it's never too late. It's never too late. Maraming wag nating ipabukas pa yung magagawa na natin today. Diba? Correct. Tsaka wag nating iasa sa iba. Hindi porket may nakikita kayo na, for example, mga naglilinis or nakiklean up sa mga estero ninyo. Kumbaga parang okay lang yan. Sila naman naglilinis yan. No. Hindi dapat ganun. Kailangan lagi nating meron tayong sense of obligation, sense of responsibility sa mga ginagawa. Kasi hindi naman magkakaroon ng basura kung hindi dahil sa atin. Diba? Yes. Thank you. Yeah. Maraming salamat, Sir Paulo. Nakakatuwa, no? To all our viewers right now, yun pong mga nanonood sa mga schools, I want you to comment down the names of your utility workers sa school, yung mga ate at mga kuya, yung ating mga kasamang housekeepers na nasa paaralan o nasa opisina, comment them down and say, saludo po kami sa iyo, and then their names. Maraming salamat po. We would like to honor them by flashing their names on the screen. Are you ready? So you may comment down their names now and then say kung saang school po sila assigned or saang office po sila assigned. Pauunahan ko na po, no? Maraming salamat, Ate Pia, Ate Tess, Kuya JP, Kuya Owen, at I forget yung pangalan ng Tita Merlin. Marami pong salamat sa inyo. How about in your school? Sino po ang inyong mga papasalamatan? Sir Paulo, what are your upcoming activities while we are waiting for our viewers to comment the names of the people helping them to maintain their schools? Sir, what are your upcoming activities that you can invite our students, our teachers, our parents in the ENR? Okay po. So, kami po sa DNR, kahit po meron po tayong pandemic, patuloy pa rin po ang aming pagsasagawa ng aming mga programa towards environmental protection and conservation. Nauna po dyan, inaayahan po namin kayo na manood po sa aming live streaming on February 12, 2021, Friday po yon, 11 a.m. to 12 noon po, na kung saan po ay i-share namin sa inyo yung 2020
milestone accomplishment namin at ang aming pong 2021 targets. Kasama rin po dyan, in observance sa World Wetlands Day na isinelebrate natin noong February 2. Magkakaroon din po kami ng live streaming on the same day po. Ano? And then, kapag po meron kaming patuloy pa rin pang aming mga clean up through our river rangers. Ano po? So, we have hired almost 500 river rangers na naglilinis po throughout the province through the Manila Bay Rehabilitation Program po yun. Ano? So, patuloy din po ang aming pagpaprocess po ng aming ng mga pagpapatitulo sa lupa. Also, ang aming pong tree planting activities, ayan, patuloy din po yon. And patuloy din po ang aming IEC campaign. Ano Wow, po? yeah. So, hindi po siya Padalan mo natatapos. kami ng mga IEC materials Yes, mo. sir. Opo, sir. Kapag po may mga bago kaming mga event, Materials. online events, yan, we will invite Deped Dasma. Thank you so much. Yan siya, sir. Sir Paulo, you mentioned about tree planting. Nung college kasi ako, one of our activities talaga sa Dasma, sa Lasal Dasma, ay yung tree planting. Hindi kami nakaka-graduate unless nakapagtanim kami. No? So talagang every year may tree planting activity kami. Halimbawa sir, ngayon in Deped, we would like to advocate. Meron kasi kami tinatawag na gender and development. We usually go out, to talk about gender issues. But it's not only limited to gender issues. Most of the time, these are venues for timely issues. And sir, can we communicate with you halimbawa instead na pupunta kami sa isang recreational place, magpapatulong kami sa iyo sir, baka pwede mo kaming bigyan ng isang magandang lugar for us to have our tree planting activity. Para yun ang magiging one of our highlights, yung tree planting. Pwede ba yung ganun, sir? Opo, pwede naman yun, sir. Basta po ay sumulat lamang po kayo sa aming tanggapan. And kapag po nakasulat po kayo doon, ang aming pong na si Ronita A. Onlayo po, siya po ang magra-route po ng communication ninyo and tutulungan po namin kayo kung paano kayo sir paano nyo sir magagawa yung activity ninyo na yun. So, sumulat lamang po kayo sa aming tanggapan. Wow. So for all our schools, nakita ko po ang ating mga supervisors ay nanonood. We have Dr. Fragelin Rafael, syempre, ang research team lead ng Today with Deped Dasma. Nakita ko si Sir Michael de Guzman, ang ating mga supervisor. Ang ating mga youth coordinators are also watching. We have Miss Elaine Grifaldo, Sir Zeo Arciaga. We also have our school heads and our teachers who are watching. So make your God meaningful. You can write a letter to Sir Paulo, help me in recognizing people in the school who helps maintain a balanced environment, clean and green environment to the school. I would start with Ma'am Eileen Estrada, and she said, salute sa super sipag na si Ate Jocelyn Rado from Dr. Jose P. Rizal Elementary School. Napakabait at magalang. Wow. At syempre, kung meron ang DJ Press, meron din ang Ramona S. Tirona Memorial School. Para naman kay Kuya Kevin at kay Kuya Joey. Marami pong salamat for helping maintain the school cleanliness. Jocelyn Rada ba? Nakakadalawa na si Ma'am Jocelyn. We have salute to Ate Ana from Congressional Integrated High School. Oh, and we are also praying for the healing of your son. So this is from Ma'am Jane Villanueva Rivera. And Mrs. Javelin Serrano, salamat po sa masisipag naming kasamahan sa pagpapanatili ng kalinisan sa aming paaralan. Dr. Jose P. Rizal Elementary School, we have Jocelyn Narado, Kuya Daniel, Kuya Ron, and Kuya Ramon. Wow, thank you so much. Sir Paolo, just before we wrap everything up, what is your one big message to to everyone watching us right now? Sige po. My advice is towards living a zero waste lifestyle. Let's try to invest in reusable containers, ganyan, jars, and produce bags.
'di ba? And kasi when we produce bags, pwede nating ipamigay yun as a giveaway sa ating mga friends and relatives, 'di ba? And always ask this question to yourself. Do I really need this kapag bibili tayo ng mga stuff? Kasi most of the time, we are consuming things na hindi naman natin talaga kailangan. 'Di ba? So always ask yourself, do I really need this ba? Or hindi naman? So kung hindi naman, wag mo natin bilhin. Bilihin lang natin kung ano yung kailangan natin. And ang last natin, always be the example. Always set the example. Dapat tayo lagi. Tayo. Kasi kung hindi natin na-akuin to, isipin natin wala nang ibang gagawa nun. Kundi tayo lang. Tayo lang. Yun po, sir. So, maraming salamat po, sir, at sa Deped Dasma. Hopefully, marami kayong nakuha on how are we going to live in a zero waste lifestyle. So sir, gusto ko lang magpasalamat sa inyo in behalf po ng aming Provincial Environment and Natural Resources Officer na si Ronita A. Onlayaw. Lubos po ang pasasalamat namin sa inyo at sa ating mga tagapanood at tagapakinig for inviting us and for sharing and for sharing kung ano yung mga bagay na dapat natin ginagawa towards living a zero waste lifestyle. Because this is the best thing, 'di ba, that we can do para mapalaganap natin yung pagiging makakalikasan natin. Stretching our hands, building our networks, and doing it in an inclusive inclusive way, 'di ba, of conveying our advocacy. Yun po. Thank you so much, Sir Paulo. You mentioned about network building. Yes. I am the division partnerships focal person. So perhaps after the show, I could communicate with you para ma-formalize natin ang ating partnership. Imagine, Deped and DEN are together. I'm so excited to that. Sir Paulo, mula po sa amin sa Deped Dasmariñas, kami po ay nagpapasalamat. Maraming salamat for sharing so much about how to invest in a beautiful future, not only for us, but for our future generations. Sir Paulo, I will say goodbye to you for now, but please hang on. We'll see each other a little later in the backstage. Thank you so much, Sir Paulo. Our planning officer and the designated information officer of Penro Cavite. Maraming salamat, Sir Paulo. We have just talked about zero waste management. Next week po is February 12, so it's going to be a Chinese New Year and it's going to be a holiday. So wala po tayong today with Deped Dasma on February 12. But we will be back on February 19. At isa pong napakasensitibong usapin ang ating bibigyang linaw. We will be talking about autism. What are the red flags of autism? How do you manage to accept autism? Kung sakasakali po ay ano po ba ang mga palatandaan na dapat nating tandaan? At kung makita natin ang mga palatandaan na ito, saan tayo pupunta? Sino ang mga kakampi natin upang bigyan ng magandang kinabukasan ang ating anak na may autism? We will learn more about embracing and loving people with autism on the next episode of Today with Deped Dasma. At makakasama po natin dyan ang Pangulo ng Philippine Autism Society. That's going to be exciting. So to all our teachers, we are inviting you to watch. Because we are one in this. Tayo po ay maaaring may mata na makatulong sa mga magulang upang kanilang makita at kanilang matanggap at ating mapagtulungan na bigyan ng magandang kinabukasan ang ating mga mag-aaral na may autismo. Muli po, kami po sa Deped Dasmariñas ay nagpapasalamat sa inyong lahat sa linggo-linggo ninyong pagsubaybay habang ating tinatalakay ang
mga usapin na may kinalaman sa edukasyon. Whatever it is that you need to be clarified with, pag-uusapan natin yan today with Dep and Dasma. Have a good lunch, everyone. Maraming salamat po sa inyong lahat. Enjoy your lunch!